Short live tayo habang nagpapahinga. Timonan, Quezon. Ako tayo ng magandang tambayan. Yes. Paps, Romel Delgado. Oo, ganda ng panahon dito. Sabi ko lang pangit. Shoutout sa'yo, Paps. Shoutout sa'yo. Shoutout. For viewers na tayo. Shoutout sa inyo. Short live tayo, Timonan, Quezon. Timonan, Quezon tayo. Sa Undas, ingat tayo dito kasi ang sikip ng kalsada. Ang bilis pa ng sasakyan. Short live lang tayo. Short live. Nakakuha tayo ng magandang pwesto dito. Nakitambay na lang tayo. 5 viewers natin. Shoutout, shoutout. Tanay Paps. Siguro baka alas 4. Alas 4. Crossing, dadaan kami doon. Tanay Crossing. Baka alas 4. Alas 4. Mas maaga, Paps. Mag-update ako kung anong oras kayo makadaan sa Rizal. Tanay, Rizal. Ganda ng panahon dito. Kumusta natin dyan sa Tanay? Maulan ba? Ay, sarap ng ninanay, oh. Kami, di pa kami kumaka... Mga bata dito, grabe. Naglalaro lang sa gitna ng kalsada, oh. Sige. Crossing, Tanay Crossing. Dire-diretso naman kami na. Hinto lang kami pagka kakain ng lunch. Dire-diretso na kami. Maganda tumambay dito, maganda tumambay. Sige, Paps. Thank you sa mga viewers na. Salamat. Ayan, lalaki ng truck ngayon. Katakot bumiyahe. Salamat. Tutuloy na kami para makauwi kayo maaga. Thank you. Shout out. Thank you. Shout out sa inyo. Salamat.